What's up mga Bislog? Welcome to Bisayang Tagalog channel. So today natadiri sa Talamban, padomi sa Simala. So akong Brad. So partner gud mi ron, parehomig ano ron, parehomig ano. Sinina. Pareho kami ng shirt. Kay sarado naman ang Dreambird Park. Oo, inilipat na sa Manday. Cebu. Namatay na ba si ano, yung isang eagle? Doon. Namatay yung dalawang eagle mo yung dinala, namatay paglipat sa Manday. So, di na to patagalon. Mato na ta sa Simala. So, mag-ampo ta dito ron kayong tagma blessingan ta. So, let's go. I never made it, but I know what it takes. Sa SM, ang kinaunahang SM sa Cebu. Doon ka sa tunnel ni Sud, no? Ang tunnel sa Cebu. Question ni nga, wag. Dato ra kay crack, hadlok sila. Awas apabaw. Mayroon na. At least nakaagi tag tunnel na gamay. Monobaling Expressway. Espasil. Gigayan na nila ang airport sa gihimo na lang port. Dili na airport, port na lang. Fish port. Oo, ano, hindi na airport, port na lang eh. Gamay man. SM Seaside. Chambi. Oh, napagana yung nag-shooting din na. Wow. Sana all. Prenup. Amoy permit dong. Mabita ng All TV. Itong migo na ko nga kuan, manager pod nga taga Singapore, ilang balay na diri mo na nakahinumdom ko permi asa agi diri. Kilid lang dahil. Kay og di mawagtang man ka, muram ka padung na dito. So dead end man eh, may problema. Mao gani. Dead end. So after 1 hour, nandito na tayo ngayon sa main kanila. So balik. Yes, birthday boy. Hi JC, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday JC. Hi. Wala. Yan, padoon na ta sa Naga. Naana dito sa Naga. Morning Atlas. Sa una hapon na karon. San Fernando. San Fernando Church. Ito lagi mo church nila dire. Karaan. The Heritage City of South. Welcome to Karkar. The home of famous chicharon. Ampaw o iba pa. Apat sa Enbacaso. Nagtukog ang Enbacaso. Ato na sa CIT ko to. Diday. Blissful Cebu. Plaza nila. Our Lady of Pilar. Isa mas pilar. Pilapil. Katong singer. Uy, pista man dahil dire eh.
So nay kumbira diri. Lagay kayo na diri day. Uy. Lain unsa naman ka day diri taga diri manunta ka. Dapat ila-ila ni mga tao diri day para hindi kabot na to diri natay. Yang nakatagnaw. Ato sa buhol kay malakaw-laka. Oy, may pista din ako. Tara, suod mo diri. Nagitumbang baka diri, agkapaw diri. Argaw. Iko ni mo diri sa kan dumanog na ano. In 300 meters, 300 turn right meters, after turn right. 711 Samala, Turn right. 1871. Kuya, On the wasa right, ganing onto duwa, eh. BRGY Samala Road. Oh, yeah, kali. Kana. Exit mo kuno dito. Ay, ya, ay. na dapat ingon na doon na. Kali no? Ah, dito. Ano gani? Onto BRGY Samala Road. Hindi ay. Nay lang sa kanunay. Welcome to Cebu Port District Engineer. Oh, lain na din ano? Ay, dami is nagpasinti. This way, Mama Mary. Ano mo na sila dito day? In 600 meters, turn right onto Mama Mary Sanctuary Road. 600 meters. Take the next right onto Mama Mary Sanctuary Road. That's right. Keep right. So guys, after 2.5 hours ng travel with matching drop by ng toilet break, ayan, nandito na po kayo sa Simala, the Mama Mary Sanctuary. So hanap tayo ng parking at pasukin natin ang itaas. Konting trivia lang guys, this one is one of the most popular destination dito sa Cebu. Kung nandito ka sa Cebu, huwag mong pakalimutan to dahil ang structure nito para kang nasa ibang mundo. So last ng punta ko dito is during nung visit ng mga pinsan ko way about 2013. So ngayon ulit lang ako makabalik dito at ang first time din ng aking anak. So let's go. So from the car park, mga 10 minutes pa tayo nilakad papunta rin sa gate, or 5 to 10 minutes ang lakad papunta rin sa gate. Pagdating sa gate, diretso tayo doon sa Castillo. Castillo talaga, no? Doon tayo sa main church and then pwede na tayo mag-prayer. So hopefully may mass pa ngayon and then sana natin tayo. And let's go. Ay, sakit, wait. Babe. Wait. Meron tayong merch. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe to the channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, please click links to support my channel. Like and share na rin para mag-inspire tayo ng ibang tao. Comment na rin kung gusto mo siya daw sa akin nila. Kamay na rin ang aking Facebook page. Maraming salamat.